Hello! Ano ang mga simptomas ng batang may konting dehydration o mild to moderate dehydration na tinatawag din na some dehydration kumpara sa mga simptomas ng batang may malalang dehydration o severe dehydration? Kailangang alam mo mga ito dahil dehydration ang pinakamadalas na dahilan ng pagkamatay ng mga batang nagtatae at sa mga batang mayroong pulmonya, ang pagkakaroon ng mga simptomas ng dehydration ay nagpapataas din sa posibilidad na sila ay mabawian ng buhay. Kaya, tatalakayin natin sa video na ito ang mga dapat mong bantayan ng mga simptomas ng some dehydration at severe dehydration sa mga baby at bata at kung kailan kailangan mo na siyang dalhin sa doktor o isugod sa ospital. Ang video na ito ay para sa dagdag kaalaman lamang. Hindi ito naglalayong pumalit sa pagkonsulta, pag-examine, pag-diagnose at paggamot ng isang doktor. Magkonsulta sa inyong doktor tungkol sa kalagayan ng inyong anak. Hello! Welcome to Doctorapedia. Dahil ang pagkakaroon ng dehydration ay nauugnay sa pagtaas ng posibilidad ng pagkamatay ng isang batang may sakit, importanteng alam mo ang mga simptomas ng dehydration. Ang dehydration ay ang pagkakulang ng tubig at electrolytes tulad ng sodium at potassium sa katawan. Maraming pwedeng dahilan ng dehydration pero ang madalas na mga dahilan ay ang pagtatae, pagsusuka, mataas na lagnat, sobrang pagpapawis, at ayaw kumain at uminom dahil sa kung anumang dahilan gaya ng sobrang sakit na lalamunan o sobrang panghihina. Kaya, importante na kapag may sakit ang iyong anak at walang ganang kumain, siya ay hikayatin mong uminom ng tubig at iba pang likidong angkop sa kanyang edad tulad ng mga sabaw. Maaari ring magbigay ng inumin na may angkop na electrolytes tulad ng Oresol para maiwasan na ang iyong anak ay ma-dehydrate. Sa simula, kapag konti pa lang ang kulang na tubig at electrolytes sa katawan, ang baby o bata ay magkakaroon ng simptomas ng mild to moderate dehydration na tinatawag din na some dehydration. Kapag ito ay hindi nabigyan pansin at nagtuloy-tuloy ang pagkawala ng tubig at electrolytes sa katawan, maaaring lumala ang lagay ng bata at siya ay magkakaroon ng severe o malalang dehydration. Kaya kapag nakitaan mo na ng simptomas ng some dehydration ng bata, dapat ay mas lalo kang maging masigasig sa pagbibigay ng dagdag na inumin at likido sa bata para hindi na siya umabot sa severe dehydration na isang mas delikadong kondisyon. Narito ang 7 bagay na dapat mong bantayan para ma-monitor mo kung nadidehydrate na ang iyong anak. Una, pangkalahatang kondisyon ng bata. Habang ang batang walang dehydration ay alerto at listo, ang baby o batang may some dehydration ay iritable, hindi siya mapalagay at maaaring iyak ng iyak. Kapag nagtuloy-tuloy ang pagkawala ng tubig at electrolytes sa kanyang katawan, ang baby o bata ay magkakaroon ng severe dehydration at siya ay mapapansin na hindi na iritable, hindi na siya umiiyak masyado, tahimik na siya at tulog na lang ng tulog. Pag ginising mo siya, mukha siyang antok na antok. Ito ay dahil sa sobrang pagkakulang ng tubig at electrolytes sa kanyang katawan, bumabagal na ang mga proseso sa utak ng baby o bata na may severe dehydration. Kaya, hindi na siya alerto, hindi na niya alam ang nangyayari sa paligid niya, at siya ay tulog na lang ng tulog. Pangalawa, pagkauhaw. Ang baby o batang may some dehydration ay uhaw na uhaw at gustong-gustong uminom. Pag binigyan mo ng inumin, talagang iinom siya ng mabuti. Kapag naman nagkaroon na siya ng severe dehydration, ang baby o bata ay hindi na umiinom. Kahit bigyan mo ng inumin, hindi ka na niya pinapansin. Kasi nga ay antok na siya at wala na rin siyang lakas para uminom. Dahil dito, kung tuloy-tuloy ang pagkawala ng tubig at electrolytes sa kanyang katawan, tapos ayaw na niyang uminom ng kahit ano, lalo pang lalala ang kanyang kondisyon. Ang pangatlong dapat mong bantayan ay ang mata.
Ang mga mata ng baby o batang may some dehydration ay lubog o mas malalim kaysa sa normal na itsura ng kanyang mga mata. Yung ibang mga bata, normal na medyo malalim ang mata. Pag sila ay nagkaroon ng some dehydration, mas lalalim pa ang mga mata nila. Mapapansin din na wala na siyang luha kahit siya ay umiiyak. Sabi natin kanina, ang baby o batang may some dehydration ay iritable at madalas umiyak. Pero kahit siya ay umiiyak, wala kang makikitang luha sa kanyang mga mata. Nagtitipid na kasi ng tubig ang kanyang katawan, kaya hindi na ito gumagawa ng luha. Kapag may severe dehydration na ang baby o bata, bukod sa walang luha, ang mga mata niya ay sobrang lalim na. Mas malalim pa kaysa sa kapag mayroong some dehydration lang ang bata. Pang-apat na dapat mong bantayan, bibig. Ang baby o batang may some dehydration ay may tuyong labi. Dagdag dito, mapapansin na ang kanyang dila ay natutuyo na rin, pati na ang iba pang parte ng loob ng kanyang bibig. Kaya, pag kinapa mo ang loob ng bibig ng bata o baby, malagkit ang loob nito. Ito ay dahil kinukontian na rin ng katawan ng baby o batang may some dehydration ang paggawa ng laway. Kapag may severe dehydration na ang baby o bata, ang pagkatuyo ng kanyang labi, dila at loob ng bibig ay mas malala na rin. Pag kinapa mo ang loob ng bibig ng bata, hindi na mababasa ang daliri mo kasi sobrang tuyo na ng loob ng bibig ng bata. Pang-limang bagay na dapat bantayan, paghinga. Ang baby o bata na may some dehydration ay maaaring may malalim na paghinga. At kapag siya ay mayroon ng severe dehydration, bukod sa malalim na paghinga, mabilis na rin ang kanyang paghinga. Kailan masasabing mabilis ang paghinga ng bata? Kung siya ay may edad na 2 buwan hanggang 12 buwan, ang paghinga niya ay tinuturing na mabilis kung siya ay umihinga ng 50 kada minuto o mas mabilis pa. Kung siya naman ay may edad na 12 buwan hanggang 5 taon, ang paghinga niya ay tinuturing na mabilis kung siya ay humihinga ng 40 kada minuto o mas mabilis pa. Pang-anim na bagay na dapat bantayan, balat. Ang balat ng bata o baby na may some dehydration ay mapapansing tuyo at walang pawis. At kapag hinila mo ang balat pataas tapos ay binitawan, ang balat ay hindi agad-agad bumabalik sa orihinal nitong posisyon. Sa baby o batang walang dehydration kasi, kapag hinila mo ang balat na pataas tapos ay binitawan mo, agad-agad itong babalik sa normal na posisyon. Sa mayroong some dehydration, mabagal ang pagbalik ng balat sa orihinal na posisyon nito. At kapag ang baby o bata ay mayroon ng severe dehydration, pag hinila mo ang balat niya at binitawan mo, mananatili itong naka-fold o nakatiklop pataas na parang tent at napakatagal bago bumaba ulit sa normal na posisyon ang kanyang balat. Kapag malala na ang dehydration ng baby o bata, magsisimula na ring lumamig ang kanyang balat. Ito ay dahil konti na lang ang dumadaloy na dugo sa mga ugat ng katawan kabilang na sa mga ugat ng balat. Ang isa pang paraan para malaman kung maganda pa o hindi ang pagdaloy ng dugo sa katawan ay ang panandaliang pagdiin ng iyong hinlalaki sa kuko ng bata. Ang inyong hintuturo ay ilagay sa ilalim ng dulo ng daliri ng bata. Tapos, ang inyong hinlalaki ay idiin sandali sa kuko ng bata. Karaniwan, ganyan lang, mabilis lang. Karaniwan, pag angat ng inyong hinlalaki, mapapansin nyo na maputla yung kuko na inyong diniinan. Pero sandali lang yan kasi mabilis, halos agad-agad bumabalik yung pagka-pink ng kuko ng bata sa normal na kondisyon. Kung ang pagbalik sa kulay ng kuko ay inabot ng 3 segundo o mahigit pa, ibig sabihin hindi na maganda ang pagdaloy ng dugo papunta sa iba't ibang parte ng katawan ng bata. Ito ay isang senyales ng severe dehydration. Sa paglalapa ng dehydration, bumabagsak na ang blood pressure at hihina na ang pulso ng baby o bata at lalo pang lalamig ang kanyang balat. Sobrang delikado na ang lagay ng baby o bata kapag sobrang lamig ng kanyang balat nang dahil sa dehydration.
pang-7 na dapat bantayan ay ang ihi ng baby o bata. Kapag may some dehydration dahil sa pagtitipid ng tubig ng katawan, babawasan din ng katawan ang paggawa ng ihi. Kaya, mababawasan ang dalas ng pag-ihi ng bata. Ibig sabihin, ang pagitan ng pag-ihi ng bata ay magiging mas matagal. Kung dati ay kada 3 o 4 na oras umiihi si baby, ngayon 6 o 8 oras bago siya umihi ulit. At kukonti din ang dami ng ihi niya. Mas magiging concentrated, kaya mas magiging dark color o mas matingkad ang kulay ng ihi niya. Habang lumalala ang dehydration ng bata, padalang ng padalang at pakonti ng pakonti ang pag-ihi ng baby o bata at ang kulay ng kanyang ihi ay patingkad ng patingkad. Yan ang 7 bagay na dapat bantayan sa lahat ng mga sanggol at bata habang minomonitor mo kung siya ay nagkakaroon na ng mga simptomas ng some dehydration o severe dehydration. Para sa mga sanggol na mayroon pang bumbunan, maaari ring kapain ang bumbunan ng sanggol. Kapag ang sanggol o baby ay may some dehydration, mapapansin na ang kanyang bumbunan ay medyo lubog at sa sanggol na may severe dehydration, ito ay sobrang lubog. Kapag ang baby o bata ay mayroong 2 simptomas ng some dehydration, ibig sabihin kahit aling 2 sa mga sumusunod, lubog na bumbunan, iritable, iyak ng iyak, uhaw na uhaw, gustong uminom ng uminom, medyo lubog o malalim na mata, walang luha, tuyong labi, dila at loob ng bibig, malalim na paghinga, tuyong balat, madalang at konting ihi. So, kapag ang iyong anak ay may 2 sa mga simptomas na ito ng some dehydration, dapat mo na siyang dalhin sa doktor para siya ay ma-examine mabuti, ma-diagnose ng tama at mabigyan ng nararapat na lunas para matulungan ka na mawala ang dehydration ng bata at mabigyang lunas kung anuman ang naging dahilan na mawalan ng tubig at electrolytes ang katawan ng bata, pagtataiman o pagsusuka o mataas na lagnat. Pero kapag ang baby o bata ay mayroon kahit isa lang sa ibinanggit na simptomas ng severe dehydration, ibig sabihin kapag siya ay may isa sa mga sumusunod, sobrang lubog na bumbunan, antok na antok, hindi na makainom, sobrang lubog o lalim ng mata, walang luha, sobrang tuyong labi, dila, loob ng bibig, malalim at mabilis na paghinga, sobrang tuyong balat, malamig na balat, walang ihi sa loob ng 12 oras. So, kapag ang iyong anak ay may kahit isa lang sa mga simptomas na ito ng severe dehydration, mas mabuting dalhin mo na siya agad sa ospital para siya ay ma-examine na agad ng doktor, ma-diagnose ng tama at mabigyan agad ng kinakailangang lunas. Kapag matapos siyang eksaminin, ang baby o bata ay madadiagnose na mayroon ngang severe dehydration, ito ay isang emergency. Siya ay mangangailangan ng swero para siya ay mabigyan agad ng tubig at electrolytes diretso sa kanyang ugat. Ang severe dehydration ay napakadelikadong kondisyon na maaaring ikamatay ng baby o bata. Kaya ang mabilisang pagbibigay ng tubig at electrolytes ay napaka-importante. Isang importanteng paalala, kapag ang may sakit ay isang baby o sanggol na 3 buwang gulang lang o mas bata pa, dapat ay dalhin siya agad sa doktor. Ang mga baby na ganito kabata ay kinakailangang ma-check up agad ng doktor basta sila ay nagkaroon ng kahit anong simptomas tulad ng pagtatae o pagsusuka o lagnat o kahit ano pang simptomas dahil maaaring sila ay mayroong sakit na madaling lumala na maaaring ikapanganib ng kanilang buhay. Kaya para sa kaligtasan ng iyong anak na mayroong edad na 3 buwan o mas bata pa, huwag mo nang hintayin na magkaroon pa siya ng anumang simptomas ng dehydration bago mo siya ipa-check up. Basta siya ay nagkaroon ng kahit anong simptomas, dalhin mo na agad siya sa doktor para siya ay ma-examine mabuti, ma-diagnose ng tama at mabigyan ng nararapat na lunas sa mas madaling panahon. Thank you for watching and see you sa next video.